Guys, welcome back to another episode of my vlog. Certens G. So nakahuna-huna mi ug unsay among ikalingaw sa home quarantine. So kay naman mi sa usa ra ka area. So okay ra kay kaming tulo. So we decided nga we will have a game. So ang tawag sa game is magngalan ta. So that is the Visayan version, magngalan ta. So in English version, we are naming. So magngalan, silbing sumpay-sumpay ni siya. Sumpay-sumpay ni depende kung kinsay masayop. So ang masayop na ay ang wala na may hatag. Ang wala ni may hatag na ay consequence. Consequence. So mo ang consequence na mo, guys. Preparing murag actually mga dili naman po may mga minor. So we are preparing gamay ra gud pod pampainit ra sa lawas. Ako 15 pa ko. Okay, so nami gikuan nga juice pero gubutan na mo Sprite, and then paimnom namo ang mo na consequence, paimnom namo og tanduay together with the cheeser nga juice with ice. So mo ni ang among ihatag sa masayop. Okay, so here are the challengers. So mo ni challenger, we are 3. So sa area, sa apartment or sa house, we are 3. So we are 3. So mo na yung challenger. So first is Rylan. Okay, what is the challenger? Ang second challenger is ako. Ako. So ako yung kagawa. And our third challenger is Dino. Okay. So karon, kay nahuman naman, we will start now our game. Okay, so kani siya pinagi sa kanta. And then sumpay na lang ni, sumpay-sumpay. Bahalag yabag, guys. Okay? So, then guys. Ang masayop ane, siya yung mukhang sa category. So for the meantime na mag-start pa mi, ako yung mukhang sa category. Ako yung musulti sa category. So, it is through kanta niya. Sumpay-sumpay niya siya. Pasensyahan naman may kadili may mga singers. Okay, ready na? Ready na, okay. Di, kung isa nagtatay daan. Ikaw. Uy, Ginoo ko. So, nay tagiro ng mga Filipino. Huy! Huy! Ano ba di ay? Hala ka si Bibi. Ayaw na pa, ayaw na pa. Huy! Noon sa man ka. Okay, so amo sa gi-prepare agamong mga props. Ato, props. Nga na guys. So, ano lang ha. Okay, so, kaya mo kanta na. Okay, ready? Ako yung una, so ako yung start ha. Ikaw. Kaya mo naman tingali kayo, wala hubog ko niya. Kasi dyan may tang-tang ano yun. Ikaw unang hatag sa atoan category. Okay. Ano sabi ito? First Okay. category. Okay, kanta na to. Yeah. Okay. Magngalan ta karon, ngalan sa mga munisipyo sa Bohol. Ako si Hagna. Ako si Tubig. Ako si Pilar. Ako si Garcia Hernandez. Ako si Inabanga. Ako si Cheryl Bullones. Ako si Dimiao. Ako si Talibon. Ako si Vero. Ako Sad si Lila. Ako si Noon. Ako si Anda. Ako Sad si Luay. Ako si Kalapi. Ako si Kandihay. Ako si Lubok. Ako si Maribuhok. Ako si Ubay. Ako si Albor. Ako si San Isidro. Ako si Alicia. Ako si Baclayon. Ako si Antigira. Ako si Carmen. Ako si Carlos P. Garcia. Ako si Luay. Ako si Batuan. Ako si Sikatuna. Ako si Anda. Bye, wala na! Ikaw yung kainom. Okay, sa'yo. Kay
Nasulti na sa inisot ni Anda. Miranda. Tuyo mo na. Ay, ito yung para matagay. Wala, patay yun. Hala. So, nga na kanagdagan ako. Defeat. Okay, so kung ML pa to, so siya yung nakatagay ka na double ang Anda. Correct. Nakastorya ang ganda niya yung istorya. Okay, ikaw. Ikaw mga kategory, magkanta tanya, ikaw. Okay, magngalanta karon ngalan sa mga Ayop. hayop. Ako si Iro. Ako si Iring. Ako si Kabaw. Ako si Elefante. Ako si Baboy. Ako si Baka. Ako si Kanding. Ako si Kabaw. Kabaw! Baka mag- Oy, ano yung magkabaw dyan, Baka? Boboy. Ako. Sige na lang. Ano, uy, sakit man mo. Susong matres ani, guys. Okay. Ano, dito ayaw. Dark na. Dark day na? Ha? Ito mo itong light. It. Ganito ka mahal. Ano ba mo ito? Marag na No. light lamit ba? Sige. Ako kanta. Gara, gara. Magnalanta karoon ngalan sa mga country. Ako si Korea. Ako si Philippines. Ako si North Korea. Ako si Japan. Ako si Switzerland. Ako si Germany. Ako si Taiwan. Ako si Uzbekistan. Ako si Thailand. Ako si Denmark. Ako si Malaysia. Ako si France. Ako si Australia. Ako si USA. Ako si Africa. Ako si Norway. Ako si Dominican Republic. Ako si Canada. Ako si Amerika. Mana? Double dead na! Double Dagan na dead. mo. Naway, kabasin ka na country nga nung kanto. Pero double dead na po. Ano guys? So ato ni po na nabutang marot ang ano kasi mahubog. Wala ka pang bigdan. Dali na ba ako ma-surrender? Sure. Dua ka siya ito na. Okay. Nagkadagay, nagka. Balik-balik ka na guys. Ay, ko lagi. Lagi mo balik. Loser mo niya. Nakapitan na kayo siya. Lord kayo. Ga. Lord kayo. Ga. Ikaw na. Ikaw may makunta, ikaw sa iyo. Ako naman ito yung Ikaw may makunta sa iyo. Ako no. Nasa ha. Magkalanta karoon nga lang sa mga shampoo. Ako si Sunsilk. Ako si Clear. Ako si Vaseline. Ako si Head and Shoulders. Ako si Clear. Ay, Clear? Ikaw dyan. Pants. Oh, pants. Na may pants nga shampoo, di ba? Ako si Sunset, di ba? Napoy cream silk, napoy... Di mo ko Rejoice. Rejoice, di ba? Sorry guys. Ako eh. Napay-palmolive. Ako si... Ah! Ay! Agad kayo na? Hait! Okay. Ano yan? Nahunas ako guys. Okay. Magngalanta garon ngalan sa barangay sa Tagbilaran. Wala ko eh. Ako si Kugon. Ako si Tip Tip. Ako si Booy. Ako si Poblasyon Nono. Ako si Dao. Ako si Taluto. Ako si Poblasyon Dos. Ako si Mangga. Ako si Poblacion 3. Ako si Magsatsa. One. Ako si Lindaville. Ako si Mangga. Mana!
After ane, nagsasunod na mga round is naka-lipstick. Huli nga ito, anja. Hindi ko. Hindi, huli nga yung lipstick. Ano naman, tagsa-tagsa. Sakit na naman yan eh. Diyan ka na rin yun si Babaw. Di ko ba? Magalang kitong kalikuran na minhod. Saan ka? Hindi na, ulo ko na ano, tagay-tagay. Challenge. Ano ako may gano'n na, tagay-tagay may gihatay. Ano mo, di mo Hindi na to ba? Hindi, jarot na. Tagalan sa di kayo mo eh. Hinihilis mo na kung naghan. Hala. Ignaw. Sa maot na mong kauban guys. Actually, dili mo siya tigtag guys. Actually, papainit ko na sa lawas para awita, para sa ipon. Kaya kinahanglan ba yung init itong lawas, kinahanglan og kanang alcohol. Mo na siya. Para kung nato ano ng alcohol, kinahanglan din itong nalawas ng alcohol. Sige. Balik ako gabi, mapilagyan mo kasi ko. Cellphone ko. Cellphone. Magalan sa karoon, ngalan sa mga sabon, ako si Dove. Ako, si Five. Tender Care. Ako si... Five. Ha? Five. Sabon? Sabon, panglabaw or ka ng pagligo. Okay. Ako si Palmolive. Ano kan mo may sabon? Sabon. Ako, si Safeguard. Ako si Pride. Ako si Bioderm. Ako, si... 5, 4, 3, 2, 1. Napakalimutan ko na tayo mention. Meron pa Ariel Wings. Tumpuan. Mawa, lagi na basta nato ng time. Correct. Mapay, Dr. Eswog. Napay mga Boucher. Uy, kasosyal ka doon. May mga nagtapog katong-katong ako gigamit nga. Napay Luxy Wine. Silka. Oh, char. Uy, ginoo ko, Lord. Ay, you know. Ako si... Double kill na si Sir Dance. Ako triple kill. 3 points, 2 points, 1 point. Uy. Ano ba yun? Bilis niya yan. So, lingaw-lingaw lang ta, guys. Mabubog niya mga kulamnya. Okay. Lingaw daw. Glass rock, mabubog na siya ko promise. Okay na. Hindi lang ma-enjoy na dahil mahubog. Maghuna-una sa mga isa. Kaning usa ka game actually is good for sa later another tanduay. 65 man to no. Wala akong dadaan. So, Ay, mayabag din isa. Namuha ng putulo. patay makuanan. Okay. Na. Mangalan ta karon ngalan sa brand sa cellphone. Ako si Samsung. Ako si Oppo. Ako si Vivo. Ako si Siemens. Ako si Iskiki. Ako si Huawei. Ako si Nokia. Ako si Realme. Ako si Lenovo. Ako si Ericsson. Ako si Sikiki. Balik pa Balik. Ay, iskikin. Ako si Firefly. Ako si 5, 4, Hoy! 3, Basta ako. 2, 1. Opo! Mana. Triple kill gapon. Ako si Apple. Wala. Si Apple, di pa si Apple iPhone. Ako Actually, nahot na na pagkuma na piras. Natong na nag-connect ko. Mato, kaya may lasa ka. Naka-mention pa kung kanang may mag-mention ako Unitap, Unitec. Unit man na. Unitec lagi. Cellphone sa Unitap, Unitec. Samsung lang. Man na. Na ako Samsung. Ay, naman ko na nakit na mga kalikuran.
Ngayon po ako eh. Akong... Sarap sa pakiramdam. Uy, ano na naman na ni mag-ibutang? Halak ka! Ikaw tanang naman. Ay, okay. What the? Promise man? Huwag mapildi kayo mo, hana. O, tanan. Pana. Okay. Okay, magngalan ta karon ngalan sa Philippine hero. Ako si Jose Rizal. Ako sila Pulapo. Ako si Andres Bonifacio. Ako si Tandang Sora. Ako si Apolinario Mabini. Ako si One. Aguinaldo. Okay. Ako si 5, 4, 3. Taguhoy. Oh, ikaw. Ako si Gregorio del Pilar. Ako si Maniac. May... Mana hoy, mana. Ha? O ano na? Ako sa gutom na nagwalo na. Hindi mo po. Huwag mga ingan na. Mga sana, mga araling panlipunan. Ay, yes, madam pero kami sulog. Ay, ano ba? Delete. Kuan. Ha? Kuan. Bati ba? Si Tanang Sora? Ano ito Tanang Sora? Si Agoncillo nga ba eh? Tumba na yung mga ano mo. Sure, di na mo receive ho ang lawas. Og text pa ni, message, unsa na, failed, sending failed. Oo na, gadaman na guys. Message Kasugod sent. na. Talagang gusawa na. Siya, kaya siya sunod. Ano sunod? Kasal ko pildi ba? Basta ba no? Uy, ulit. Mama, di na ako kaya. Na. So help me God. Ga. Uy. Relax ba ta? Go na. Kami na nakabili. Opat. Kaliman hoy. Opat, eh. Ito patalo ka ng... Sige, okay naman ba lang? No, no. Ikaw. Eh, sugot. Kaya tinaghan yun ha, ayaw yun ang ginagmay. Nagkabrand sa bante, huy, ginuo ko. Magngalan ta karon, ngalan sa mga buwak. Ako si Yellow Bell. Ako sino sa pagita. Ako si Ross. Alam mo yun. Ako si Bougainvillea. Ako si Santan. Ako si Gabi-Gabi. Ano gabi-gabi? Nabi gabi-gabi buwa ko, ay gabi-gabi buwa ko. Double Ano shot na? siya. Oy, may gabi-gabi buwa ko. Tanong bra nga, nabuwa. Talaga buwak sa inyo, ano yung kuwan? Oh, Ba, oh, DC to, no? this. Video ka pa yung Ako na yung mga talibon, oh. Ano rin po? Bisag makahiya na lang. Wa mo ba na? Ako na buwa ka kay na yun. Nagkanding-kanding, may utot-utot. Wala. Oh. Parts of the body ko na din. Siya man, siya man buot. Hindi pa nga tuyok mo pa na na. Ah, di makatoyak mo sa. Oh, di Mas mo- may naman gidaw chita, magpalit pa tagusa. Nakit ang tiyan. Na, na, ay, umiwa naman. Ay, yung- Magngalan ta karon. Ngalan sa bag. Ako si John Sport. Ako si Lenovo. Ako si Sikosana. Ako si Gucci. 5 4 Ako si Samsonite. Ako si Bench na may bagong Ako Bench. si Diesel. 5 Ako si Nike. Ako si John Sport. Mana Oh, Mana ako yung nagmuna. Jansport. si Adidas. So Adidas sa pay-pay ba ikaw? May Jansport naman ka. Lagi na naman. Pwede mo ba 5 4 3 2 1. Ako si Adidas. Mali na. Basta mali.
Mali, lahi po ng makauntan. Wow! Bastos, oh. Iba na nga consequence, Sige, antos. Ako si... Kedua harus aku dibanding champion. Paman. Kita magtigi tayo nun. Ikaw ay una. Kapat na, kaya na ta 4. Uy, tulo pa. Uy. Tulo na rin. Tulo pa. Yak na ha. Sabay na ako ah. Ako. Huwag nga yung ganyak niya. Okay. Delikado. Okay. Magngalan ta karon ngalan sa mall sa Tagbilaran. Ako si BQ. Ako si Alturas. Ako si ICM. Ako si Marcela. Ako si Unitap. Ako si Shoppers. Ako si Hi. BQ. 4 3 Unisinte. Ikaw. Ako si... 5 4 Altasita. 3 Masam na. Sakto alta sita. Okay. Ako si City Square. Ako si Galeria. 5 Ako si... 4 3 1 Napamanjot. Napadaghan. Choppers. Oh, din na. Bobo. Watson? What's Di mo na mulok. Ano sa lang siya? Pansi ah. Or sa part sa mall. Branch. Yes, ako unlock na daw. Yes! Tayo na may 3, 4, 5. 3 4 4 3, 4, 4. Patay ka. Oy, you're getting there. Puro ka? 4 ko, minyak pa. Katulad din ko minyak ko na. Labi ko. Dili ba day ko ang savage? Wala kay savage. Kaya na, oy! Ay, savage na ka, oy! 5 na. 5 na, oy, Savage. savage. Sunari fake. Wala. Ay, mas ganan tayo. Ganit ako sa bado. Ganan ko. Sige ko. Pagda, kuglaing friend. Yeah, kaya kiki, no? Pwede na, imang Paris. Ano ka? Bawal lang ka, di ba? Support naman ko, ane. Okay ra kung binuang eh, kay taga-anta ka. Oo, binuan siya. Dali naman kita. Tawag. Ata, Jun. Sige. Ang Yan. buwan mo. Lalalala. Sad ko eh. Sad Like, ko. patay. Masakit ang biyak ko. Yay! Yeah. Sige, magngalan ka. Pero ngalan sa mga... Sudan. Ako si Adobo. Ako si Minudo. Ako si Apritada. Ako si Skalitsi. Ako si... Hinalang. Ako si Pinirito. Sunod ka. Ako si Inonon. Ako si Kilawin. Ako si Sunny Side Up. Ako si Sinuba. Ako si Scramble Egg. Ako si Kinilaw. Ano? Wow! Wala pa. Kilawin mo to. Kilawin man to. Unahin, kilawin ng Kinilaw. Kinilaw. Ako si Papa Itan. Ako si... Lato. Wala to. Masudanan si Lato. Masudanan ni Lato. Ako si Dugo. Ako si Litson. Ako si Pork Belly. Ako si Lumpia. Oh. Daghanan eh. Ako si Inatayan. Ako si Hotdog. Ako si Ginagmay or Giniling. Ako si Skinless. Ako si Longaniza. Skinless. Ako skinless. Oh, masudanan na. Ako si Longaniza. Ako si Bula-Bula. Ako si... 5. Karne manok. Karning manok, karning Dili na ma-consider. Okay ra kadugong manok. Bitaw. Karning manok. Kung wala kadugo, Wa pa man na nasudaan. Yung kadugo niya na pa may baboy, kabaw. Oo, na, tulungan ka category. Kasi karning manok. Ito yun, mga ito. Meow, meow. Nanti mo kape mo diyan no. Kilo mo. Bisa ba tadi? Kilo mo yun. Ini emang bakal. Kung iba na ito, dali ko, nabag sa iyo pa mo. Ikaw na may matutuhan di ay kita. Hindi, nagkuman na ito kaon kay sige, kupalit ako sa gusto. Yung phone chichiri dyan. Ano pa mo gulat ko?
Napilis na ako, sa tayo. Ano mo nang mulot mga chichirya? Man, hindi pa niya ako ng teacher. Guys, hope you enjoy, di ba? O, tanang mong kauban, ingan yung mag-enjoy guys. So, less ang tagubot, pero naa ang kalipay, di ba? Ingan na ni guys, so hopefully ingan na pag-iwaton. Way gubot, may tagay. Pero naara sa area. Mana? Nabubog na. Uy, tayo nga may, ikaw may tuan. Oh, ako mabubog mo. Bahay na ba? Hoy, 4, oy, correct. 4, 5 ka, savage. Sabi ko. 6 or Ikaw. Ganang daghan na. Parts of the body. Ikaw mo kanta. Right, good. Magnalanta karon. Ngalan Ngalan sa kahoy. Ako si Nara. Ako si Akasha. ako si Jimelina. Ako si Mahugani. Ako si Baliti. Ay. 5, Ako Four. si 3, 2. Alisay. Oh. Ako si Tugas. Halakaw mo. 3. Pangit ko. Dumag. Wag na way. Wag na nagkahoy. Nahurot nagputol. Ako si Chimilina. Mana. Ako si Mahogany. Mana. Pwede na yun. Pato pero katalisay kong dito sa Iba pa yung mo love eh. Dahil, Iba pa magtugas mo love yun na ano napay lubi. Oh, okay ba? Hindi ka. Magsapo na, Bi. Kung saan naman yung savage, di ba kasab? Maya po na ba? Umiti ba? Double savage care. Maya po na. Na, basta na kayo, Bi. Ay, butang kayo, basta. Lagi butang kayo, basta. Nasing. Pero at least nara dire, di ba? Kaya kung makuha na, mangita man naglain kung magawas. Dagan na ba no? Dagan mo ang kikya na napita. Gawas ko na, mga halin ko. Oo, Oo, pagkunahuna sa yes. Nang sa dahil, asang mula bin, naputol. Ano yung tugas kumbungan ka? Ano na, Ako, ako mo love yung tugas mo, ano, malabi mo na siya in English. Ano ba yung mga kahoy? Talisay. Ako? Nara. Ano sa man? Baliti. Oo man na. Ako ba yung baliti? Sa paday. Ano pa ni Bawon Lai? Lubi na yung last ng choice. Banban. Kailang banban din eh. Yun. Alam ko may kupuan tayo, may nga kupuan ka ng... Ano yun? Sige nga. Kukanta. Magkalanta karon, sa party sa lawas. Ako si small intestine. Ako si Big Intestine. Ako si Palupyan Chog. Ako si heart. Ako si Liver. Ako si Uteros. Ako si lungs. Ako si... 5. Isopagos. Ano yun? Isopagos. Ako si Five. Liver. Mana? Yes! Ako na yung sa kanina Ano ba? Walang liver tayo. Napahilas. Naparot na. Ano ba? Banda ako ni yung isa ni yung liver. It's liver na lover bro. Pwede ito. Ano is the winner? Kay Nurot sa kuan. Next, kaya niya man ang choice. Okay. So, mana guys. So, ang score, ang kinaubusan ng udaog. Ako 4, 4, 5, 6. So, what's the winner? Me. So, yes! Yes, ako daog. Loser. Loser. Okay guys, so, thank you for watching and hopefully you will be subscribing to my vlog and looking forward seeing you sa ako another na vlogs. Okay, see, goodbye, bye. Bye!